So today, this evening's lesson is about learning to be a better student from the construct itself. So we will learn more about the techniques as well as the constructs of how our brain tends to manage for us to learn about the things that we encounter every day of our life. So the learning outcomes for this lesson would be number one, understand the theoretical foundations of managing and caring for the self. So we also have to acquire and hone new skills for better management and caring for the self, as well as apply new skills to oneself for better quality of life. Okay, so we have learned from the past that eventually, meron tayong mga bagong experiences na natututunan, meron tayong mga bagong lessons na natututunan kahit sa school o kaya sa totoong buhay or kahit sa bahay lang natin, no? Meron tayong bago at bagong matututunan. Okay. So kayo ba, naniniwala ba kayo na ang tendency ng ating utak o tendency ng ating kaisipan ay limitado lamang? Hindi ba ito nag-a-advance? Hindi ba ito lumalawak? O kaya nililimitahan ba natin yung sarili natin pagdating sa pag-aaral halimbawa? Kaya kayo ba ay naniniwala na limitado lang yung pag-iisip natin? Limitado lang ba yung pwede nating gawin sa buhay natin? Yan. So ito yung mga pag-aaralan natin sa gabing ito. So a good number of growing years is dedicated to studying in school. Naniniwala ba kayo na halos karamihan ng panahon na ginugugol natin bilang mga tao, patuloy tayong nag-aaral, patuloy tayong natututo sa buhay. Halimbawa, kung kayo ay merong bagong relasyon, bagong nakikilala, bagong tao, bagong classmate, bagong girlfriend, bagong boyfriend, o bagong mga kaibigan, meron kayong natututunan sa kanila. Totoo ba yun o hindi? Sige nga. Ano yung mga natututunan natin sa kanila? Sir, simula po nang pumasok po ako sa school, marami po akong natutunan sa mga classmate ko po. Sir, simula po na naging girlfriend ko po si ganito, marami po akong natutunan sa kanya. Sir, simula po nang inaral ko po yung understanding the self, mas naliwanagan po ako sa mga tendencies ko po, sa buhay ko po bilang isang estudyante, bilang isang tao. Ganon din naman sa ibang subjects. Sige nga, ngayong nasa kolehiyo na kayo, ano ang paborito ninyong subject? Ano yung paborito ninyong natututunan? Sige nga, magbigay nga kayo ng subject na natututunan ninyo. Meron kayong mga bagong natututunan sa subject na ito. Halimbawa, sa BSOA, ano ba yung mga subject ninyo? Let's say, for example, stenography, yan. Sir, ang dami ko pong natututunan sa steno. Ganyan. Lahat naman po ng subject, sir. Marami po akong natututunan. Kahit po sa inyo, sir, meron din po akong natututunan kahit paano po. Sir, sa mga classmate ko po, meron din po akong natututunan. Meron po akong bagong nakikilalang kaibigan, meron po akong mga kabanding, meron po akong mga life lessons na natututunan sa kanila. So ito, no, kahit saan tayo magpunta, meron at meron lagi lesson tayong makukuha. No? Come graduation day, only our studies and but not our learning. Okay. So since learning is a constant in life, so patuloy tayong natututo, taking the time to manage the way we learn is a must. Importante daw na binibigyan natin ng pagpapahalaga itong mga bagay na ito dahil yan. So number one kasi, ang utak kasi natin o ang mind natin is learning all throughout. So this way we'll know how we learn best and improve the way we plan our personal development. Kapag kayo ba ay nag-aaral, meron ba kayong mga schedule na sinusunod? O kaya naman meron ba kayong mga steps na sinusundan na sa araw na ito yung mga dapat kong tapusin. Ito yung mga lessons na dapat kong aralin. Ito yung mga quizzes na dapat kong sagutan. Meron ba kayong mga ganung strategies? Yan. Paano ninyo nasasagutan? O paano kayo nakakapag-cope up sa mga ganitong klase ng mga
procedure sa inyong school? Sige nga, ano yung mga maipapayo ninyo halimbawa sa mga classmates ninyo? Ano yung mga styles ninyo para kayo ay makapag-aral ng epektibo? Kayo ba ay gumagamit ng time management? Inaayos ba ninyo yung mga requirements ninyo agad-agad? O kaya naman yung mga quizzes na ibinibigay sa inyo, you tend to review it first bago ninyo sagutan. Kaya naman, you have to focus. O kaya naman, kahit, sir, magulo po sa bahay po namin, kahit po medyo maingay po yung background ko po, tuloy-tuloy lang po ako. So, yan. So, this way, we'll know how we learn best and improve the way we plan our personal development. Okay? So, let's start our discussion by watching this video by Khan Academy. So, tell us the key takeaway from the video. Sige ha? Sabihan ninyo ako kung tuloy-tuloy lang yung ating video at kung putol-putol, we will stop it and then we will proceed with the discussion for a while. So, this is your brain. Say hi. Okay, it's a representation of your brain. Brains don't have hands, they have lobes and other structures, which we'll get to. But I want to talk to you about your brain. You see, your brain is capable of incredible things. But I think a lot of times we can feel pretty down on our brains, on old thinky pinky here. We beat up on them, say bad things about our brain's abilities. You know, say we have trouble understanding a subject in school, or solving problems, or learning a new skill. It's easy to say, oh, I'm not smart. I'll always be this way. Hey, stop doing that. What we think of as intelligence, what we think of as smartness, is not fixed, is not stuck in one place, is not permanent. Your brain can improve. Your brain can grow. Come with me on a journey of discovery. Here we go. Into the brain. Excuse me, coming in hot. This is a thing called a neuron. Oh, hey, welcome to the inside of your brain. A neuron is a brain cell. There's over 100 billion of these things making up your brain. Put it this way, there are over 13 times more neurons in your skull than there are human beings on Earth. A lot of them. They're the cell. Ayan, sige. So you can just visit this video right here that I have, that we have in our slide, no? So the problem is that siguro technicalities then. But eventually, you will learn more about the brain as well as the neurons o paano nagtatrabaho yung utak natin with the said video. So this is just a brief or a short presentation on how our brain tends to work on its own, kung paano siya nagtatrabaho, paano siya natututo. Okay, sayang naman mahina yung audio. But sige, pwede ninyo siyang panoorin on your own since you have the copy of this one. Okay, pag-aaralan natin ngayon, ano ba ang ginagawa ng utak natin para siya ay matuto? Totoo ba na kapag meron tayong mga bagong natututunan o meron tayong mga bagong experiences, is it tends to evolve, it tends to build its synapses as well as the connections within its parts para meron kayong bagong matutunan. Okay? So, learning takes place at synapses, the junctions between the neurons. Ito yung nasa gitna ng mga neurons. Kumbaga, doon sila nagko-communicate. Kumbaga, sa tao, meron silang messenger na tinatawag. So, sa pagitan noon, yung tinatawag natin na synapses. So, number one, how neurons react to new information. Halimbawa, meron kayong nakita, meron kayong narinig, meron kayong bagong nakilala, meron kayong bagong naamoy, meron kayong bagong narinig. Okay? So it is received by what we call neurons. So these are the cells of our nervous system. Okay? Familiar ba kayo sa iba't ibang klaseng sistema ng katawan natin? Sige nga, magbigay kayo ng example ng system ng body natin. Halimbawa, meron tayong yan, yung ating digestive system kapag kayo ay kumakain. Ano pa? Meron kayong skeletal system. Ano pa? Meron kayong endocrine system na may kinalaman sa ating mga hormones. Ano pa? Meron tayong reproductive system. Very good. Meron din tayong cardiovascular system. Very good one. So we also have how we make new information easy to learn. Okay? So number 3, how the brain stores new information. Napapansin nyo ba sa sarili ninyo? Merong pagkakataon na meron kayong
inaral pero nakakalimutan ninyo. O kaya naman, meron kayong inaral, meron kayong napakinggan, pero nagre-retain. Ibig sabihin, tumatagal sa isipan ninyo. Hindi na ninyo matanggal. Halimbawa, what is the powerhouse of the cell? Sige, sino makakasagot? Okay. So, yan halimbawa, no? Ano yung sagot dun sa powerhouse of the cell? Meron ba makakasagot? So, halimbawa, tinuro sa inyo, nag-retain. Tapos, halimbawa, nakalimutan ninyo, pero ngayong araw lang tinuro. So, likely, it is in our short-term memory. Tapos, yung iba naman, nasa long-term memory na tinatawag. So, pang-apat, how we learn new information effectively. Yan. Matututunan natin yung mga bagay na yan. So, una, tanungin natin, how neurons react to new information. So gaya na nabanggit natin kanina, merong bagong experiences, may naamoy ka, meron kang nakita, meron kang naramdaman, meron kang narinig. So learning something new causes the performance of newly associated synapses to change. So every senses that we have, meron tayong tinatawag na nerve endings. At dun sa neurons natin, doon nagko-communicate yung ating nerve endings papunta doon sa brain natin. So, halimbawa, ano-ano yung mga different senses na meron tayo? Sige nga, ano yung mga iba't ibang natin? Senses. 5 senses. Una, sense of sight, touch, smell. Okay, what else? Sige. So, kindly provide your answers. Hearing, ano pa? So, Tom, example, Tom starts attending boxing classes. So, he takes it once a week. So, let's say, for example, itong si Tom, hindi pa niya alam kung paano mag-boxing o paano yung sports ng boxing. So, dahan-dahan lang niya matututunan yun. Halimbawa, manonood muna siya kay Pacquiao o kaya manonood muna siya sa iba't ibang boksingero o manonood muna siya sa iba't ibang Olympian para matutunan niya by means of what we call the sense of sight kung paano ginagawa ng mga boksingero ang sports na ito. Okay, halimbawa, nandun na siya sa gym. Yan, nag-gym na halimbawa si Tom. Paano niya matututunan ang boxing? Siyempre, maghahanap siya halimbawa ng gloves at maghahanap siya halimbawa ng kanyang instructor. So, paano siya matututo? Sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanya ng kanyang instructor. So, magkakaroon siya halimbawa ng sparring mate. Yan. So, matututunan naman niya in terms of actual, paano ba ang sports ng boxing. Ganyan din sa pag-aaral ninyo. Di ba halimbawa, hindi pa ninyo alam at all kung anong ibig sabihin ng stenography. Tama? Ngayon, itinuro ni ma'am, itinuro ni sir kung paano yung subject na ito, ano yung iba't ibang strokes, ano yung iba't ibang paraan para maisulat ninyo effectively kung paano yung mga shortcuts ng words na meron sa inyong notes. Okay? So pangalawa, how we make new information easy to learn. So along with the new information comes an element. Gumagamit tayo ng mga imahe. Halimbawa, naalala ninyo kung anong itsura, naalala ninyo kung paano gawin. So emotions as well. Okay? Familiar ba kayo sa sa sense of smell, di ba? Kapag meron kayong naamoy, naalala ninyo kung ano yung itsura, kung nasaan, sino, yung ganito yung amoy. May ganun ba kayong tendency minsan? Kapag naamoy mo, yan, biglang bumabalik sa iyo yung alaala mo. Halimbawa, paboritong pabango ng girlfriend mo, tapos wala na kayo. Ngayon, nung naamoy mo yung pabango niya, o yung pabango sa ibang tao, yan, naalala at naalala mo, minsan nami-miss mo, gano'n. Kaya naman, meron kang naamoy na shampoo ng ibang tao. Tapos naalala mo kung ano yung itsura, ano yung pakiramdam, naalala mo kung ano yung mga experiences. So, ganun yung tinatawag natin ng memory. Yan, di ba? O kaya naman kapag merong nagluluto ng paborito mong pagkain. So, di ba, bumabalik ka sa pagkabata mo. Sino nakapanood dito nung palabas ng Linguini, yung sa yung Little Chef sa Disney. So, let's say for example, no, natikman niya yung luto ng chef. Yung bumalik siya dun sa pagkabata niya. Diba? Naalala niyo yung lasa doon naalala niyo yung pagkabata niya doon sa kinain niya. Halimbawa, kumain kayo ng Hansel. Nako, paborito ko rin yung Hansel na yan. Pati yung Sesto.
So every time na kumakain ako ng Seston, every time na kumakain ako ng Hansel, naalala ko, ito yung pinapabaon sa akin ng nanay ko nung ako ay nasa preschool o yung nasa kindergarten pa ako. Sino din yung pinapabaunan ng mga ganyan ng nanay nila. Diba? Laging paborito nating pabaon, sesto, ganyan. So to which we relates to the new information. So gaya halimbawa, sa mga pag-aaral natin, no? Ano yung mga effective ways para matutunan ninyo yung mga lesson ninyo? Halimbawa, pinapakita sa PowerPoint presentation kung ano yung itsura. Ano bang itsura po nung strokes na gagamitin po namin? O kaya ano pong itsura po ng figure na dapat po namin magaya? O kaya naman ipinapakita sa atin in actual o kaya yung video presentation paano ginagawa yung mga procedures in terms of the lesson na meron tayo. So Tom associates boxing with exercise and stress release. Kapag kayo ay nag-aaral, paano ninyo pinapagaan yung pagtatrabaho ninyo? Yan. Siguro we are trying to motivate ourselves na kailangan ko matapos itong pag-aaral ko kasi eventually gusto ko magkaroon ng magandang trabaho o kaya naman gusto ko makapagtapos ng pag-aaral para makatulong sa pamilya ko eventually. So ito yung mga bagay na we consider in order for us to have this facilitation of what we call the work that we have. Yan. So every time na meron tayong lessons, every time na meron tayong mga activities, so ang ginagawa ng brain natin, meron siyang connections na ginagawa to improve or to practice. Ano ba yung patuloy nating ginagawa? Kaya nga minsan, di ba, kapag kumakanta kayo, nagpa-practice kayo kumakanta, eventually, mas madali na siyang kantahin kapag kayo ay pinakanta na halimbawa. O kaya naman, sino dito yung dati, hindi nagsi-sit-ups o nag-exercise, tapos patuloy lang niyang ginagawa yon. At yun, mas madali na siyang gawin. No? Dati 10 push-ups lang yung kaya mo. After a month, mga 20 na yung kaya mo. After 5 months, siguro mga 50 kaya mo na i-push-ups. So this is how we progress. Pati yung mga muscles natin, meron tinatawag na mga muscle memory. Yan, halimbawa, dati hindi kayo marunong sumayaw, pero patuloy kayong sumasayaw, patuloy kayong nagpa-practice paanong sumayaw, ganyan. So matututo yung utak natin, matututo yung katawan natin kung paano sumayaw. Halimbawa, dati hindi kayo marunong maglaro ng Mobile Legends, hindi kayo marunong dati maglaro ng online gaming, pero patuloy lang kayo nagpa-practice. Di ba mas gumagaling na kayo? Dati, tanso lang yung nakukuha ninyo. Ngayon, ginto na. O minsan naman, silver na yung nakukuha ninyo, di ba? Sige nga, magbigay kayo ng example ng pinagpa-practice ninyong paulit-ulit at ngayon medyo gumagaling na kayo, medyo nagkakaroon na kayo ng improvement sa bagay na ito. Sige, to be added as your recitation for this evening. So, how the brain stores new information. Paano nagkakaroon ng memory tayo, no? So the brain allocates space. Merong space sa utak natin na kumbaga is para maalala natin yung mga natutunan natin o kaya yung mga narinig natin o kaya para maalala natin kung ano yung naamoy natin or anything that we have sensed. So this new information is stored. Doon siya sa space na yon. So the more synapses fire when the new information is used, the more its allocated brain space grows. So halimbawa, patuloy mong ginagawa yon. Yan. Magkakaroon siya ng puwang doon sa lugar, magkakaroon siya ng lugar o magkakaroon siya ng puwang doon sa utak mo by means of this brain allocation or what we call the space na meron siya para doon. So Tom enjoys boxing and now takes classes thrice a week. Dati pa isa-isa lang yung kanyang pagpapractice, ngayon 2, 3 o higit pa ang kanyang pagpapractice para tuloy-tuloy ang kanyang improvement. So halimbawa, no, hirap na hirap tayo sa stenography na classes. Ngayon, nagbabasa tayo, o kaya naman nanonood tayo ng mga tutorial, o kaya naman pinagpa-practicean natin kung paano isulat and all. So this is how we improve. Dati hindi tayo marunong mag-gitara, pero ngayon, marunong na tayo kasi paulit-ulit tayo nag-i-intro ng magbalik. Sino dito yung nagigitara tapos yung paulit-ulit lang nila yung intro ng magbalik. So this is how we improve.
Okay? So how we learn new information effectively. So the more synapses of new information fire, the more we truly learn it. So according to his trainer, halimbawa, Tom's regular practice pays off. Yan. So gaya din sa pag-aaral ninyo, dapat paulit-ulit lang ninyong ginagawa yun para at least you will have this progress. Kaya nga madalas pinapagawa kayo ng essay para magkaroon kayo ng idea on how you will construct your sentences in English, halimbawa, o kaya naman on how you will construct your sentences effectively. So he gets better and better at sports. So gaya ninyo, you get better every day. Sayang, di natin mapanood yung mga videos natin. But here is the video right here about information processing modeling on how our brain tends to process the information that we get around us. Okay, so you can just visit this one. So this is the learning model that treats the brain similarly to a computer. Okay, so we have sensory memory. Again, ano yung iba't ibang senses na meron tayo? Sense of sight, smell, hearing, touch. Okay. So ito yung mga senses natin. No? So ginagamit natin itong mga senses na ito para makuha natin yung mga bagay, makuha natin yung mga impormasyon, makuha natin yung mga experiences na meron around us. So we take information from the environment. Ngayon, pagka nakuha mo, syempre, minsan pinaprocess natin ito. It's either it will be stored in short term, ibig sabihin makakalimutan din natin eventually, or long-term memory. Maalala natin halimbawa. So yan. So nasa long-term memory natin sila. Okay. So in terms of sensory motor, our temporary first interaction with any information, we try to take them. So we have iconic memory. Anong ibig sabihin ng iconic memory? See, this is the term for what you initially see, icon. Pag sinabi naman natin echoic memory, it is the term for what you initially hear, narinig ninyo. So we cannot process all sensory memory. So we focus on working memory instead. Okay, so we take information from our environment that is sensory motor. So what examples of sensory memory can you think of? Halimbawa, nag-aaral kayo sa inyong subject, so you will learn about some of the basic input. Ano ba yung stroke para sa letter A? Tapos ano ba yung stroke para sa word na the? O kaya naman, ano ba yung stroke para sa word? Kaya, ano, na figure, okay? So we have different sensory memory, okay? We have iconic and echoic. Now we have working memory. So we process information from our environment. O, ngayon, nakuha mo yung informasyon, nakuha mo kung ano yung itsura, o kaya narinig mo. So you will try to process it. Ano ba ang ibig sabihin nito? So there are our current thoughts. So we get to focus on visual and spatial information and verbal information one at a time, or at the same time with the help of central executive. So the episodic buffer connects us long-term memory. So ito yung nagdudugtong sa ating information at papunta sa long-term memory. Itong tinatawag na episodic buffer. Okay? What examples of working memory can you think of? Okay, so we also have long-term memory. Yan. So ito yung mga kahit na matagal na, naaalala pa rin natin. So there are our prior knowledge and memories. Ibig sabihin, they have been stored in our memories. Sige nga, sino yung paborito ninyong teacher noong elementary ninyo? Anong subject yon? O kaya naman, sino yung nag-impluensya sa inyo? Bakit ito yung kurso na pinili niyo? Yan. So, magbigay kayo ng pangalan o kaya naman ng subject na nakapag-impluensya sa inyo. Bakit pinili nyo ang kurso na ito? O kaya kahit ano yung paborito ninyong subject ng elementary or high school kayo. Sige. Okay, so there are our prior knowledge and memories. So explicit memories are in facts or events that one clearly and definitely describe. Talagang naaalala mo, detail by detail. So this is explicit memory. Kapag ka naman episodic memories, yan, event or related memories. Pag sinabi naman natin implicit memories are influenced by our
interpretation. So we decide based on our environment, that is long-term memory. Minsan, pinipili lang natin kung ano yung mare-retain sa long-term memory natin. Hindi lahat yan maaalala natin. Kaya nga minsan, kapag meron kayong classmate na nakipagkilala sa inyo, nakakalimutan ninyo kung ano yung pangalan. Kaya naman, naalala ninyo yung itsura, pero nakakalimutan yung pangalan. So what examples of long-term memory can you think of? Yan. So, sino ka? Halimbawa, nakalimutan mo na ba yung pangalan ko? Nakalimutan mo na ba kung sino ako? Yan. Nakalimutan mo na kasi nasa short-term memory lang siya. Pero halimbawa, naalala mo pati yung pinagsamahan ninyo, naalala mo kung saan mo siya unang nakita, naalala mo kung anong paborito yung pagkain. Yan. So, likely it is stored in our long-term memory. So, we have metacognition. So, this is a process of thinking about thinking, self-appraisal, the personal awareness on the scope of our current knowledge and skills. So self-management and cognition, the mental process of planning on how can be successful at a task. Thinking about thinking. Ano yung proseso na ginagamit natin? Is it effective sa pag-aaral natin? Is it effective sa totoong buhay? Is it effective practically? So iniisip natin kung tama ba o hindi yung iniisip natin o tama ba o hindi yung ginagawa natin by means of self-appraisal and self-management cognition. Okay. So we have different learning techniques. So number one is elaborative interrogation. So generating an explanation for why an explicitly stated fact or concept is true. We also have self-explanation, explaining how new information is related to known information. So explaining steps taken during problem solving. So likely they are being used by our teachers as well as to our levels bilang mga estudyante. Ginagamit natin minsan this self-explanation. Okay, you try to relate. Ano ba yung practical application nito? Bakit namin ginagamit ito? Saan namin ito gagamitin eventually? Sige nga kayo, tatanungin ko. Nakikita nyo ba yung practical application ng stenography in the near future? Yes or no? Yan. Bakit? So, halimbawa, Sir, opo, nakikita ko po yung practical application po ng stenography. Kasi po, halimbawa, kung ako po ay nasa interview, kung ako po yung magiging secretary, yan. Tapos, ang kausap ko po is yung management o kaya lang po yung senior po namin, likely wala po akong cellphone or anything that I have to record with. So yun po, gagamit po ako ng stenography. So likely yun yung gagamitin natin sa business management or business operations that we have. Now we also have summarization. So writing summaries of various lengths of to be learned text. So minsan sinasummarize natin. Sino dito yung kapag ka nagre-review, meron silang summary na ginagawa. Meron silang mga points na ginagawa, meron silang mga bullets na ng kanilang mga information or mga inaaral nila. So this is what we call summarization. O yan, gumagamit tayo minsan ng mga keyword. So meron din tayong highlighting or underlining. Di ba kapag meron tayong textbook, sabi, wag mong lalagyan ng sulat, wag mong lalagyan ng highlights, wag mong dodrawingan, pero hinighlight ninyo. Halimbawa, kasi you want to know about the context of the lesson, ngayon, you will pick a specific word, you will pick a phrase na importante about the lesson. So you would know, alin dito yung mabilis kong makukuha. So marking potentially important portions to be learned materials while reading in a single study session. Sino yung gumagamit dito ng mga highlighter? Ganyan. So, ito yung mga ginagamit natin to learn effectively. Yan. Kapag ka nag-aaral, sir, gumagamit po ako ng highlighter, iba't ibang kulay po. Halimbawa po, kulay green para po sa ganitong concept. Kulay pink po para sa ganitong concept. Color yellow po para sa ganitong concept. Yan. So, meron naman tayong tinatawag na mnemonics. Yan. Familiar kayo sa mnemonics. So, using keywords and mental imagery to associate verbal material. So, halimbawa, meron kayong subject about technical terms, no? Pag sasama-samahin niyo yung mga terminologies and then gagawa kayo ng mnemonic tapos o kaya parang acronym siya. Yan. So, familiar kayo sa acronym. Halimbawa, isang word tapos every word isang word siya tapos every letter associated with that word
meron siyang katumbas na technical term. So yun yung tinatawag natin na mnemonics. Yan. So keywords or mental imagery to associate verbal materials. Yan. Yan. ASAP, halimbawa. Pwedeng ganon. O kaya naman, smart. Halimbawa, anong ibig sabihin ng smart? Specific, measurable, attainable, okay, realistic, and timely. So yun yung ibig sabihin ng smart, halimbawa. So ito yung tatawag natin na mnemonics. So which of learning techniques do you practice? Alin dito yung madalas ninyong ginagamit? Yan. Meron naman halimbawa, hinighlight na yung buong textbook, hinighlight na yung buong material, pero wala pa rin pumapasok sa isip niya. So ito yung tinatawag natin minsan na ineffective technique. So likely hindi siya yung para sa'yo. So baka mnemonics, baka summarization, or self-explanation, or you want to elaborate it further in terms of the actual practice of it. Yan. So alin dito yung madalas ninyong ginagamit kapag kayo nag-aaral? Yan. Madalas ba kayo mag-summarize? Gumagamit ba kayo ng highlighter? Ina-underline ba ninyo? Yan. Okay. So we also have self-regulated learning. So self-regulation is process of managing thoughts, behaviors, and emotions purposely to acquire information or skills. So we are motivated on what to expect, on what to read, or what to review. Okay, so this is how our self-regulation works. So by engaging in self-regulated learning, one becomes empowered and independent in tracking his or her own progress and managing his own development. Yan. So hindi natin masyadong sinusunod kung ano yung timetable ng school. Likely, we would like to rearrange it, and then we want to look for some techniques o kaya kung anong oras ka dapat nag-aaral. Sino dito yung madalas nag-aaral ng panggabi? Yan. Sir, hindi po ako makapag-aral ng umaga, parang distracted po ako. Kapag gabi po, mas effective po yung pag-aaral ko po. Mas naaalala ko po kapag gabi kasi po tahimik po sa lugar namin. Sir, kapag gabi po, mas active po yung isip ko po. Kaya nga po, chinachat ko pa po kayo, kaya po mini-message ko pa po kayo kahit gabi na po. So napapansin ko yun sa mga students, mas active sila pag gabi. Kasi dito, mas madalas mas dalas gumagana yung ano nila, yung pag-iisip nila. Kapag morning kasi distracted o kaya maingay, ganyan, maraming ginagawa pag morning, ganyan. So mas sa gabi pa sila effective kapag nag-aaral. So parang ano kayo, night shift, ganyan. Night owl na tinatawag natin. Yeah, so one becomes empowered, independent in tracking his own progress, no? So meron tayong kanya-kanyang may kanya-kanya tayong skills o may kanya-kanya tayong paraan para tayo ay matuto. So yan, self-regulation. Again, self-regulated learners take full ownership of their learning. So they are commonly described as number one, more engaged in learning. Okay? Ayaw nila nung, halimbawa, ganito, online class, tapos nakikinig kay sir, ayaw nila ng ganon. So mas gusto nila yung sila mismo yung nagbabasa ng material, pwede rin naman ganon. So more confident to learn. So meron namang iba na okay sa kanila na nakikinig ng online class, nakikinig din ng mga tutorials, tapos on their own, they will study their topics and then better performers on tests. So yan, kayo ba ay mga self-regulated learners? O kaya naman sila ba yung meron kayong sariling schedule, meron kayong sariling pamamaraan on how you would like to arrange your schedule. So practice self-regulated learning and read more. Yan. Alright. So for the conclusion, we have learning is a lifelong process. So mula ng pagkabata natin, lagi tayong meron at merong natututunan. Kahit nung mga elementary pa lang tayo, tumawid tayo ng high school, college, at kahit na nasa trabaho tayo, lagi meron tayong natututunan. Sino dito yung mga working student? O merong trabaho o merong negosyo na sarili nila? Di ba kahit na hindi sila natutunan sa hindi ninyo natutunan yung skill sa school. Yan. Natutunan ninyo, halimbawa, sa nanay ninyo. Natutunan ninyo sa ibang mga businessman. Natutunan ninyo sa ibang mga workers. Ganyan, di ba? Parang mas maganda yung practical na, na minsan ay practical na learning or practical na knowledge when it comes to real life. Yan. So, hindi lahat ng mga natututunan natin
sa school ay applicable sa totoong buhay. Merong ibang mga shortcuts, merong ibang mga strategies paano natin masosolve ang problem natin. Sir, halimbawa po ba niyan, wala po akong pera ngayon, halimbawa ganyan. So you would like to learn more about your friends. Halimbawa, yung mga kaibigan mo, sabi nila, uy, mag-apply ka sa ganito. O kaya naman, ganitong trabaho, mas okay ito. O kaya ganitong kurso kunin mo, ganyan. So meron tayong iba't ibang mga sources of knowledge, meron tayong iba't ibang sources of learning, hindi lamang yung school, hindi lamang si teacher, hindi lamang si sir o kaya si ma'am, bagkus it is everywhere, totally everywhere. Kahit yung alaga nating pusa or aso, matututo tayo sa kanila. Halimbawa, ako dati, um, maiksi yung pasensya ko pagka nagkakalat yung aso ko. Yan. Pero ngayon parang nasanay na ako kung paano magligpit, paano siya i-train and all. Sino may mga alagang pusa or aso dito? Di ba ganun yung pakiramdam minsan, na parang ayaw nating alagaan kasi masyadong makalat, masyadong makulit, ganyan. Pero eventually, dahil mahal mo yung aso mo or mahal mo yung alaga, so alagaan mo talaga siya. Mag-iisip ka kung anong paraan, ano yung mga pwedeng approach para sa kanya na maaring magamit mo at nang hindi siya masyadong magkulit. Ganyan. 5 pusa, grabe ng daming pusa. So lahat yan nagtatalunan kapag gabi. So our brain grows when we learn. Yan. So mas nag-i-improve yung brain connections natin kapag ginagamit natin yan. So wag ninyong i-stack lamang yan, gamitin ninyo yan. So the more we repeat, again, the more we repeat, habang inuulit-ulit natin, habang nagpa-practice tayo, using new information or skill, the more synapses get fired in our brains. Ibig sabihin nito, mas mabilis yung kanilang procedures, mas mabilis yung kanilang connections as well as communication. Kasi, yan, paulit-ulit ninyo silang ginagamit. So, paulit-ulit nyo lang din i-practice yung mga gusto ninyo o yung mga pinapangarap ninyong skill. Halimbawa, you would want to become a successful businessman. So gamitin niyo yung mga yung synapses niyo, gamitin niyo yung mga brain cells niyo, gamitin niyo itong mga pamamaraan nito in order for you to gain more skills, more knowledge, and more abilities to do this task. Yan. Okay? So we also have, again, metacognitive processes, one model in learning called the information processing model where the brain is compared to computer. So gaya lang din ng computer, ang utak daw natin ay patuloy na nagpoproseso ng mga impormasyon outside. So we have sensory memory. Yan. Meron also tayong working memory and long-term memory. So ano ibig sabihin ng metacognition? Again, thinking about thinking. So through metacognition, we are aware of our knowledge and skills and are able to plan how we can use them so we can be successful with a task at hand. Okay? So hindi lahat ng mga natututunan natin o hindi lahat ng nababasa natin isa-apply natin, because we will try to choose only those effective tools. Kaya nga 'di ba kapag kung kayo ay karpintero, gagamit kayo ng effective tool para sa specific na problema. Okay? Hindi mo pwedeng gamitin yung martilyo pambukas halimbawa ng dapat ay screwdriver ang gagamitin. O kaya naman, kung susukatin mo yung isang bagay, valid dapat yung panukat mo. Kung ruler dapat hindi dangkal lang ng kamay. So likely you would want to choose kung ano yung mga techniques o yung mga approaches natin pagdating sa pag-aaral. Again, each person has a unique set of learning preferences. Lahat kayo, okay, meron tayong kanya-kanya na estilo. So that can be identified through learning techniques they use when studying. Kaya nga tinatanong natin kayo kanina, ano yung mga effective na approach na ginagamit ninyo. So knowing about your preferred learning techniques helps us plan our learning progress better. And of course, the process of planning and managing our own learning is called self-regulated learning. So this empowers us to track our own progress. And lastly, creating a self-learning plan allows us to practice self-regulated learning. Okay, so I think this concludes our discussion for learning to be a better student.